lahat lecture. So, kakaubos ng hininga. So, we have here a product mix problem. We call this SUS products mix, taken from the book Quantitative Science by Livano. So, SUS Crackpot Battery Company is a one-person operation headed by Sue, set up to manufacture small items of handcrafted pottery. Sue has designed two products, a pot and an ashtray. Land pot is turned on a pottery wheel, which she rents from a local cooperative, and the ashtray must be made entirely by hand. Sue estimates that in the upcoming week, the pottery wheel will be available a maximum of 30 machine hours. This product mix po ito, combination ng two products, no? Produce in a week. The first restriction sa problem is the use of the machine para doon sa plant plant, and the same machine is available 30 machine hours. So ano pong ibig sabihin ng 30 machine hours at paano po na-define ito? Since 30 machine hours po siya, ang ibig pong sabihin when Sue rented the machine, it was specified that the use of machine may only be, halimbawa, sa 30 hours, kung 5 araw siya nagtatrabaho, ang ibig sabihin 6 hours per day. So bakit po tayo nagbibigay ng limit doon? We put limit kasi kung irenta mo yung makina ng mas mahabang panahon, mas mahal ang bayad mo. Since we economize, we simply would try to rent machine on a specific period basis. Kung kailan mo lang siya kailangan, no? Pareho din po yun ng purchase of machines. Bakit may companies na hindi nagdo-duplicate ng machine? Ano pong ibig sabihin ng nagdo-duplicate ng machine? Kung inaral mo ang isang production setup, kung ang ginagamit na setup ay line o ang layout ng company ay line, ang ibig sabihin, pagpasok ng pinoproduce, paglabas, tapos na. No? Inumpisahan mo, tatapusin na siya. So, dire-diretso lang. That is why it is called a line layout. Kung napakamahal po ng makina at may pinuproduce ka na 2 produkto na sabay, so ibig pong sabihin, kung ang makina sa una mong pinuproduce ay the same makina sa pangalawa mong pinuproduce, magduduplicate ka ng machine kung naka-line layout. If the machine is too expensive, and that organization or industry for that matter cannot afford to simply duplicate, what we need is to simply come up with an allocation as far as the use of machine is concerned. Kung gusto po natin na mag-allocate lang tayo ng time para sa makina, then we cannot adopt a line layout. So ano pong gagawin? We would adopt a process layout. Kasi sa process, kung baga ba, kung ang paggawa natin ay nakabase sa proseso na ginagawa, pwede ka pong hindi mag-duplicate ng makina. Ang kakailanganin mo lamang ay i-schedule yung gamit ng makina. So, ganun din po, pareho lang siya sa konsepto ng kay Sue. Gagamitin mo ang makina para, ito naman, ang kanya ay gagamitin mo siya para sa paggawa ng pot. Hindi mo siya gagamitin para sa paggawa ng ashtray. Subalit, 30 lamang o nirentahan niya ito sa 30 hours lamang kung susumahin mo dahil kung nirerenta niya yan ng 50 hours, mas mahal ang babayaran, parang ganun. Meron din pong binanggit na limit, no? Na sinasabing, and the time she have to spend working in her business is limited to 50 labor hours. Saan po galing yun? Lahat po tayo, we do enjoy 24 hours per day. Lahat po tayo. Walang 22, walang 25. Lahat tayo, we all have the same number of hours per day. And that is equivalent to 24. However, the allocation of time varies. Meron po sa atin na natutulog ng 4 na oras lamang sa isang araw.
5, 6, 8, marahil meron sa inyong natutulog ng 15 oras sa isang araw. Nung napakaswerte na wala masyadong ginagawa, wala masyadong tungkulin sa buhay, possible na natulog, gumising, kumain, natulog ulit, gumising, kumain, natulog ulit, gumising, kumain. No? Baka marami ang oras na natutulog. Pero karamihan po sa atin, halimbawa, ang mga magulang na nagtatrabaho ng 8 hours per day. No? Dati, nagtatravel pa, halimbawa, 2 hours per day. So, 10 hours na uubos sa trabaho, gagawa pa ng tungkulin sa bahay, ilang oras na lang ang matitira para sa pagtulog. Ako po, ang trabaho ko sa RTU, swerte ngayong panahon na to kasi naka-online, ang travel time ko before, since I live in Santa Rosa, Laguna, I travel sometimes 4:30 in the morning so that I may be in RTU by 7. So you can just imagine how many hours, 2.5 hours ang allotted time for travel. My work normally would start 7 in the morning until 9 in the evening. So you can just imagine how many hours of sleep I would have per day. When work is physical, swerte na po kung maka 4 hours a day ako, no? Ng tulog. But ngayon, kung minsan 5 oras, kung minsan 6 na oras, kung minsan 7 oras, parang hindi lumalampas kasi parang naka-schedule na yung katawan na gumising ng alas 5 ng umaga. Kahit ang klase, alas 9 ng umaga. Parang ganun, routine. No? Nasanay na ang katawan. So, pareho lang po yan. Si Sue, ang sinabi niya rito, she would only work 50 hours per day. Bakit kailangan i-define ni Sue? Because Sue perhaps, no, since one-man operation ito, marami din siyang tungkulin. Halimbawa, nanay siya, meron siyang time kailangang ilaan sa pag-alaga ng anak, sa pagluluto, sa paglalaba, sa pagplaplansya. So you can just imagine how many hours your parents work. So yung mga sa inyo po na hindi nakaka-appreciate ng ginagawa ng magulang, tignan nyo po kung gaano kahirap ang trabaho, lalong-lalo na ng isang ina. Nagja-juggle po yan ng time. Kung nagtratrabaho siya, sobra na po yung pagod, maniwala kayo. So kung kayo po ay pasaway na anak, dapat mag-isip. Kasi doon mo makikita. Ito si Sue, no? Baka nanay siya, tatrabaho siya 50 hours. So parang Lunes hanggang Biyernes, 10 oras. Kung mag-umpisa siya ng alas 8 ng umaga, matatapos siya ng alas 6 na ng gabi. Kasi 10 oras siya magtatrabaho sa bawat araw ng Lunes hanggang Biyernes. So yung time para sa siguro manood ng Netflix, siguro ay manood ng kahit ano. Instead of you were watching, itutulog mo na lang o ihihiga mo na lang kasi pagod na. So ganyan yung kaso ni Sue. Sabi ni Sue, it takes her 1.25 hours to make a plant pot and 2 hours to make an ashtray. Her profit on the pot is 5 and profit of ashtray is 12. On the basis of past demand, Sue projects sales of ashtrays to be a maximum of 15 while sales of pots are not restricted. Siguro po ang tanong, saan kinukuha ang mga values? Paano nalaman ni Sue na dapat may maximum lang na 15 sa ashtray at walang limit sa pots? Since we are working with mathematical models and since operations research follows a scientific principle for decision making, ang principle po na ginagamit ay you observe, you gather data, you draw the problem, analyze the problem before you are able to make solution. So ibig pong sabihin, si Sue, nakita na niya posible ano ang nangyayari sa past. Halimbawa po, tumingin siya sa mga ilang linggong nakaraan ng sales. At sa mga linggong yun, ang pinakamataas na nabenta niya na ashtray ay 15. So, ibig sabihin, para sa kanya, walang dahilan para mag-produce ng higit sa 15.
So that's how we do it, no? Tinitignan mo, ano ba nangyari ng mga pasti? Alangan naman po ang pinakamataas mo na value na na-produce ay 15. Tapos sasabihin mo ang maximum mo na ipoproduce ay 30. Saan naman nanggaling yung 30? Walang basihan, no? So yun po ay nanggagaling dyan. Now, bakit po sinabi ni Sue walang limit sa PATS? Marahil po hindi niya ma-define. Marahil po tumingin ulit siya sa mga nang daang linggo. Pwedeng ang sales erratic, no? Sabihin, minsan 20 ang sales, minsan 15 ang sales, minsan 3 lang, minsan kaya hindi na siya nag-define ng restriction sa PATS. Yun po ang posibleng dahilan ng problem na ito. May tanong po ba? Ayan na po ang kanyang model. So the definition of the decision variable is that it is introduced by the word let. Hayaan ang ibig sabihin, di ba? Let. Hayaang ang X1 ay magrepresenta ng bilang ng mga PATS na gagawin sa linggong ito. Hayaan na ang X2 no, ay magrepresenta ng numero ng mga ashtrays na gagawin sa linggong ito. At hayaang ang variable Z ay magrepresenta ng kabuuang kita sa linggong ito. Yun po ang ibig sabihin. We maximize Z, which is equivalent to 5x1 plus 12x2. Z is defined as the dollar profit per week. Subject to. Actually, yung dollar naman is pwede mo maisipin. Kung halimbawa sa Philippine setting, di peso, pwede mo naman isipin. Sa bawat PATS, kikita siya ng 5 pesos. At sa bawat ashtray, kikita siya ng 12 pesos. Kung gusto mo rin pong i-convert sa dollar, pwede rin naman. So parang sinasabi niya na 5 multiplied by 50, di approximately 250 ang kita sa PAT, at i-multiply mo 600 ang kita sa bawat ashtray. Para namang kung sa Philippine setting, kung kikita ka ng 600 na ashtray, bakit? Magkano ba ang ashtray sa Pilipinas? Parang hindi makatarungan, no? Na i-convert mo pa siya. So isipin mo na lang na 5 at 12. Subject to. So yung pong limits ng problem, nire-represent ng phrase. Phrase, ano? Pagdalawa. Na subject to. 1.25 of x1. Dapat hindi ito hihigit sa 30. So these are restrictions that has to do with machine hours, with labor hours, and with sales. Yun yung 1, 2, 3. Meaning limits on the resources. So, ang sinasabi niyan, kung ang bawat PAT ay bubuuin ni Sue at mangangailangan ito ng 1.25 hours. Kung ilan ang mabubuo ni Sue na X1, pag minultiply mo siya sa 5/4, dapat hanggang 30 lang siya. Hindi siya susobra sa 30. Number 2, 5/4x1 plus 2x2 is less than or equivalent to 50. Ang ibig sabihin, no, ang panahon na gugugulin para sa pagbuo ng PATS, pag sinama mo sa panahon na gugugulin sa pagbuo ng ashtray, hindi dapat ito susobra sa 50. Naglagay ng limit para sa ashtray na 15 lamang. Meaning, ang bubuuin na ashtray, no, sa intention na ito ay maibibenta, ay hindi dapat hihigit sa 15. Meron po tayong X1 at X2 ay greater than or equivalent to 0 and we call them the non-negativity restrictions. Ano pong ibig sabihin nun? Si Sue bilang bumubuo ng PATS at ashtray, there are possibilities that Sue may not be able to produce 1. O baka ang ma-produce niya 0. Pwedeng 1, pwedeng 2, pwedeng 3, no? Or any positive value base sa restrictions. Pero hindi kailanman mangyayari na ang ipoproduce niya ay negative value. Hindi mag-negative kasi nagpo-produce. And when we produce, no, the smallest of the values would be 0. Okay, may tanong po ba? Huwag po mahiyang magtanong, ha?
Ito po yung assumptions bago tayo mag-solve. Assumptions underlying a linear program. We have three: the assumption of additivity, linearity, and divisibility. Ulit po tayo, bakit po linear program? Linear program because we try to come up with a schedule or a program of the X and Y in this case, making use of the linear relationships of the variables involved. Kaya po, meron tayong tatlong assumptions. Additivity. No? Sa linear program to, no, we assume that the contribution to profit of the first variable X1 when added to the contribution to profit of the second variable X2, combining together, or we may combine them together so that we may realize an optimal value for Z, or the maximum profit. Linearity. We are working with the linear relationships of the variables involved. You try to see the program, lahat po linear. Wala ka pong makikita na x squared, x cubed, x to the fourth, at kung ano-ano pa. No? Divisibility, linear programs assumes that we may be able to interpret values or decimal values for x1 and x2. Katulad po nung sinabi ko ng introduction, we accept values such as 12.36. No, ang ibig pong sabihin nun, we are able to produce in one production cycle 12 of the defined product, and ano ba, 12, kung 36% of the 13th product. Pwede rin po natin sabihin na 36.78, meaning we are able to produce 36 of the product and 78% of the 37th product. That is divisibility. Any question now? So, we solved. So, stop sharing ko yung isang laptop kasi gagamit po ako ng whiteboard for the solution. Liligpit ko lang ang aking papel na pinag-checkan ng attendance para hindi makagulo. So, gamit po ako ng whiteboard. Buti na lang may charge pang stylus. Ilang oras na ginagamit. So again, we have the problem. So recall lang po natin, X1 is for pots, X2 is for ashtrays. Hindi po pwedeng ganito lang, no? Bawa pinagawa sa inyo yung problem, pinagawa kayo ng model, hindi nyo po pwedeng ilagay X1 is pots, X2 is ashtrays. Kasi po tayo meron na kanina, di ba? X1 is number of pots to produce this week, X2 is number of ashtrays to produce this week. Importante po yung time. Nilagay na po natin dito kasi meron na naman tayo doon. We have maximum Z, 5x1 plus 12x2. Subject to 1.25x1 is less than or equivalent to 30. Yan po. So we would try to graph. So para po malaman natin, so we have x1, we have x2. So x1 here is, kukunin lang po sa graph po, ang kinukuha muna ay equation. X1 is 30 divided by 1.25, so this is 24. Sa second po, ba ito 1, 2, pwede may message.
Okay, para po sa second restriction, you may take any value for x1, solve for x2. You may take any value for x2, solve for x1. But the easiest one is to set one value, one variable equivalent to 0, solve for the other variable. Halimbawa po, we would set x1 is 0, x2 then becomes 50 divided by 2 is 25. So the coordinates of a point now is 0, 25. So, or we may have x2 is 0, x1 is 50 divided by 1.25, and this is 40. So we have 40, 0. For the third one, x2 is 15. So take a look at the values. We have 24, 0, 25, 40, 0, 15. The highest of the value, 40. So pwede po natin i-40. So 10, 20, 30, 40. This is 0. So we have 10, 20, 30, 40. So we have for the first x1 is 24. Patay ng ruler para medyo maayos ang itsura. So x1 is 24. Gawin po natin red ang first restriction. So lalagay ko 1. So this is 30. So approximately a little below 30, 25. So we have x1 is, wala ay sumulat. Oh, mata, ano nangyari? Naku, mahina na ata ang battery. So, right? You take any point from this line, this would satisfy the equation 1.25 x1 is 30. So next one, we have, let us have blue one for the second restriction. That is, if x1 is 0, x2 is 25. So this is the point. Next is if x2 is 0, x1 is 40. So this is 40. Then we connect. Ay, okay na yan. Lumampas lang ng konti. Ganyanin na lang natin. So, if you take any point from this line, it satisfies the equation 1.25 x1 plus 2x2 is 50. And lastly, we have x2 is 15. So, gawin natin itong green. So, 15, ito po yun. So, ito siya. So, x2 is 15. Again, if you take any value from the green point, it satisfies the restriction. X2 is 15. Okay. Ang na-consider pa lang po natin sa ating mga lines ay equations. Pero meron po tayong inequalities. So, balikan po natin yung una nating inequality. Red po ang ginamit. Paano po ang red po? Kung titignan yung red, no, it divides the region by 2. Yung nasa left ng red at nasa right ng red. So how we know kung anong region dyan ang i-consider natin if we talk about less than. So what you can do is to set the variable 0 and you have 1.25 multiplied by 0, then you ask yourself, is 0 less than 30? Kasi yung less than na ang ginagawa natin. And the answer is yes, 0 is less than 30. Meaning the region to consider is that region pointing towards the point of origin 0. So ito lang po yan. Kung sabihin, ang region na kinoconsider natin ay papunta sa 0. You take any point from the shaded region na red, it satisfies the inequality 1.25x1 is less than 30. Yung nasa line po kasi equal.
Yung wala sa line na sa region, less than. Okay. Second, 1.25x1 plus 2x2 is less than or equal to 50. Again, you set the variable 0. So you have, since the multiplier is 0 less than 50? And again, the answer is yes. So again, this blue line divides the region into 2. So kung ang sagot mo po is yes, ang ibig pong sabihin, nandoon papunta sa 0 ang region in consideration. So again, you take any value from the blue region, it satisfies the inequality 1.25x1 plus 2x2 is less than 50. So we do the same for the third or the green one. So obvious na ito po ang region. Okay, now is the time to determine the feasible region. We have make use of 3 colors for us to see nasan yung region na kinoconsider. Ito pong paraan ng pag-solve, possible lang po ito kung dalawa lang ang decision variables. Kung tatlo, hindi na po kakayanin. Dapat na po simplex ang gamitin natin. So kung titingnan mo po sa upper part, meron tayong region na color red lang. Ang feasible region po ay yung region na may 3 kulay. Kasi ibig sabihin na satisfy niya lahat ng restrictions ng problems. Pumunta po tayo sa kanang bahagi, meron dyan green lang. Meron dyan green, merong blue. Sa bandang taas naman po, meron din tayong makikita na region na may red at saka may blue. So yung pong region sa baba, meron siya nung 3 kulay. So ito po yun. Lalagyan po natin ng bilog-bilog na yellow para po makita. So this is bounded by this, So meron po tayong 5 corner points of the feasible region. Ito po siya. So ito po ang FR. So ang FR po, merong green, merong blue, at merong red. So since 5 po yan, ang ibig pong sabihin sa maximum Z, 5x1 plus 12x2, meron po tayong 5. Ibig sabihin 5 alternatives to work with. So yung una po, if we move clockwise from 0, yung una po natin ay 0, 0. Alam po natin na yung 0 hindi naman natin magagamit, but since boundary po siya ng feasible region, sasama po natin siya. And meron din po tayong 0, 15. Yung third one is the combination of, green and blue. So ito po ay combination ng 2 and 3. Mamaya na po natin gagawin. Yung 4 po is a combination of red and blue. So 1 and 2. Tapos yung last po, sa pag-ikot natin ay 24, 0. So, babalikan po natin. Magko-compute po na tayo ng intersection of the lines. So, meron po tayong 2 and 3. So, yung 2 po natin ay 1.25x1 plus 2x2 is 50. Bakit po equation? Kasi ang ini-evaluate po natin ay corner points. Kung corner points po yun, nasa line po yun, nasa equation. Lagi pong tatandaan, no? The optimal value
in the graphical solution for LP can always be found at the corner points of the feasible region. Wala po siya dun sa mga inequality kasi ibig sabihin suboptimal po yun. Ang pinaka-optimal value po nasa corner points. So ito po yung 2 at yung 3 po natin, no? But x2 is 15. So, magiging 1.25x1 plus 2 multiplied by 15 is 50. So, x1 po natin, pag sinimplify, 16. Kasi 50 minus 30 is 20 divided by 1.25. Ang sagot po, 16. So, meron na po tayong coordinates of a point, 16, 15. So, parati pong x1, x2. Hindi po pwede magpalit ng lugar. Solving for the intersections now of lines 2 and 1. So, we have 1.25x1 plus 2x2 is equivalent to 50. But x1 is 24. So 1.25x1 plus 2x2 is 50. Bakit ba hindi ko sinulat yung x1? Yung x1 po natin ay 24. So ito po ay 30 plus 2x2 is 50. So x2 is 10. So may combination po tayo na 24, 10. So, na-solve na po natin. Babalik na tayo. Isa-substitute na natin. So, meron po tayong 16, 15, at parang 24, 10. Kung hindi po ako nagkakamali. So, yan po ang ibig sabihin ay 5 multiplied by 0 plus 12 multiplied by 0, 0.00. Pangalawa po ay 5 multiplied by 0 plus 12 multiplied by 15, 180.00. Pangatlo po natin ay 5 multiplied by 16 plus 12 multiplied by 15. Yan po ay 260 pesos. Kung pesos, kung dollar o dollar. So this is 5 multiplied by 24 plus 12 multiplied by 10. This would give us 240. And this is 5 multiplied by 24 plus 12 multiplied by 0. This will give us 120. Now, balik ka po sa objective. The maximum value, we are scouting for the maximum value. Yung ibig pong sabihin ay 16 at 15 kasi siya ang pinakamalaki. So therefore now we make the decision. X1 is 16, X2 is 15, maximum Z is 260. So may tanong po ba? So may space pa naman tayo. We can do the check-in. So 1.25 x1 must be less than or equivalent to 30. 1.25 of 16. Is this a value less than or equivalent to 30? 20 is less than 30. Check. 2. 1.25 x1 plus 2x2 must be a value less than or equivalent to 50. 1.25 multiplied by 16 plus 2 multiplied by 15. Is this less than or equivalent to 50? So 1.25 multiplied by 16 is 20 plus 30. So this is equivalent to 50. 50 is 50. Check. 3. X2 must be less than or equivalent to 15. 15 is equal to 15. Check. So there you have it, the solution for the graphical solution for solving SUS product mix. So how do we interpret now the solution? So in 1 week time, if SUS objective is to maximize profit,
Sue must make 16 pots and 15 ashtrays. What she may expect is a profit of 260. Kung ito ay dollars, parang sinasabi mo, ang profit mo ay, paano ba? 260 times 51. Approximately 50. Sabihin na lang natin 50. 260 times 50. So is expected to make 13,000 profit per week. So kung i-multiply mo to by 4 approximately on the average, so nakikitain si Sue sa business niya na 52,000 pesos. Not bad. Kesa nakatambay ka lang. At least siya kasi parang nanay siya, nagtayo lang siya ng sarili niyang business, parang backyard business ito. So not bad if one is expected to make 52,000 per month. Approx on the average lang yan. Any question now? Wala pong tanong. Papahingahin ko lang yung bibig ko ng 3 minutes. Iinom lang akong tsaa, sandali lang. Okay, 2 minutes is up. Pahinga na yung lalamunan ng 2 minutes. Hindi kasi pwedeng magtagal, may isa pang solution. Grabe, pagod ko. Okay, any question? May tanong po ba? Hirap ng maraming subject. Pagod, sobra. So the solution now for graphical and simplex. So we shall try to solve the same problem, but this time we would make use of the simplex method so that you may see that in fact the value we would have in the evaluation of the corner points of the feasible region is quite similar to the values we expect to see when we make use of the simplex method. Kung wala na po kayong tanong, mag-uumpisa na po tayo sa simplex. Meron pa po bang tanong? Nakasunod po kayo? So, ang tanong po siguro nyo dito ay, sa exam po ba, ganyan din ang gagawin? Possible po na ganyan din. Ang ibig pong sabihin ay actual, ang model magiging submission bin lamang ng solution. May actual exam possible. Possible din po na magawaan ko siya ng halimbawa, given the problem. No? Given the problem's answer. So possible din po na multiple choice. Kasi yung tinuro po sa amin rating sa model ay pwede kaming gumawa ng exam na multiple choice, short answer, matching type, ano pa ba? Math-based questions, essay. Nandun na po lahat sa model. Pinakita na po lahat sa amin. So possible din po yun. So hindi pa po natin alam kung ano ang lalabas na exam. So importante po na intindihan bakit ini-evaluate halimbawa ang corner points, bakit nauunang drawing ang
equation sa graphical solution. So, importante po na pag nagdi-discuss, nakikinig. Kasi yung sagot po doon nandun sa sinasabi. Karamihan po ng mga nagugulumihanan ay yung pumasok sa Zoom, hindi naman talaga nakikinig. Yun po ang magiging problema. So, simplex na po tayo. Na-charge ko pag nagpapahinga yung aking stylus kasi baka hindi gumana pag mahina ang battery. So, simplex. Kung 2 or more ang decision variables, gumagamit po tayo ng simplex. Ilalagay lang po natin ulit, no? So, maximize Z. Greater than. Pareho lang din po. Iba lang ang pag-solve. Sa simplex po, kailangan po tayong gumawa ng tinatawag na new program. New program po pareho lang, kaya lang meron po tayong dinadagdag. So, maximum Z is 5x1 plus 12x2. So, yung pong ating restrictions, 1.25x1, meron po ang ginagamit lang po natin equation. So, since ginagamit lang po natin equation at meron po tayong inequality na less than, magdadagdag po tayo sa left side para mag-equal po siya sa right side. Yun pong dinadagdag natin ay tinatawag na slack variable. So, iwanan lang po natin siya ng ganyan. Sa second po, meron tayong 1.25x1 plus 2x2. Meron din po tayong idadagdag na s at yan ay 50. At sa ikatlo po, meron tayong x2 plus s para po mag-equal siya sa 15. So, since ito po ay restriction 1, ito ay 2, at ito ay 3, lalagyan po natin ng subscript na 1, 2, 3. Ibig lang pong sabihin nun, kung 1, 2, 3 ay ginamit po natin yung S1 para sa unang restriction, S2 para sa ikalawang restriction, at S3 para sa tatlong restriction para lang po ma-differentiate natin yung tatlo. So, tawag po dyan, new program. X1, X2, pwede na pong pinagsama, greater than or equivalent to 0. Now, since meron po tayong ginamit na S1, na S2 at S3, ano pong epekto nito sa profit? Actually, wala po. So, ilalagay natin 0S1 plus 0S2 plus 0S3. Tapos gagawa na po tayo ng table 0. The initial simplex W. Nasa sa inyo po kung paano kayo maglalagay ng entries sa table. Ako po ay parating nag-uumpisa sa basic variable row. Ano po ibig sabihin ng basic variable? Sa column po siya mamaya, ang basic variable po ay anong basihan ng kinukompute mo na total profit. Yun po ang ibig sabihin ng basic variable, the basis now for the value for Z. So, ang basic variable po, ang mga variables na ginagamit natin ay X1, X2, S1, S2, S3. Tapos nilalagay po sa taas ang contribution to profit o C sub J. Lalagay mo lang po yung numerical coefficient ng mga kinukontribute ng mga variables na ginagamit. Ang ibig pong sabihin,
Ang contribution sa profit ng X1 ay 5, ang contribution to profit ng X2 ay 12, at para sa mga is 0. Now, sa ilalim po, kung kukunin mo po ang basic variable column, sa ilalim po niyan, meron kang 3 kasi 3 ang restriction. Kung 4 po ang restriction mo, 4. Kung 2 ang restriction mo, 2. Kung 1 lang po ang restriction mo, 1. Sa case po natin ngayon, meron tayong 3. No? 1, 2, 3. Pera po yung non-negativity. So since nag-i-initialize po tayo, ang ibig pong sabihin, wala pang napoproduce. No? Kasi product mix ito. Sabihin, wala pang napoproduce. Sa time 0, wala pang napoproduce. So ibig pong sabihin, yung X1, 0. So kung X1 ay 0, ang matitira po, S1 is 30. S1, meron tayong right hand side. So yun po ay 30. So sa pangalawa, ganun din po, 0, 0. Ang ibig pong sabihin, ang natira sa ating restriction ay S2. At ang right hand side niya, 50. Sa ikatlo po, 0 pa din ang X2. So, ang matitira po is 3. So, kailangan po ng 15. No, 15 po. Tapos po nun, ilalagay na po natin yung numerical coefficient ng bawat restriction. So, meron po tayong 1.25x1. Wala po tayong X2, may S1 po tayo, walang S2, walang S3. Sa second restriction, may 1.25 po tayo ng X1, meron po tayong 2 ng X2, wala po tayong S1, meron tayong S2, wala po tayong S3. Sa third restriction po, wala tayong X1, pero meron po tayong X2, walang S1, walang S2, merong S3. So, pwede na po tayo mag-compute ng C sub J. Yung malaki pong C sub J, contribution to profit of the initial table. Paano po mahahanap ang contribution to profit? I-multiply mo lang po, no? Yung nasa contribution to profit na nasa basic variable column. Kasi sila yung basihan magkano ang kinita ng table 0. So, para po maging madali, ilagay mo yung 0, 0, 0. Saan galing yung 0? Yung po yung contribution to profit ng S1, ng S2 at S3. Since ito pong 0 ay multipliers, ano pa man po ang value ng right hand side, pag minultiply mo sa 0, lalabas po ay 0.00. Tapos, kukunin mo po yung, imumultiply mo po yung contribution to profit on a per column. Again, since lahat po sila ay 0, ang lalabas po dyan lahat ay 0. Kasi ang multiplier mo 0. So, kukunin mo na po ang C minus small z. So, kunin ito po, ito. Bawas mo ito. No? C minus z. So, meron po tayong 5 minus 0, 5. 12 minus 0, 12. Tapos 0 minus 0, 0, 0, 0. Balik ka po sa iyong objective. Ano po bang objective mo? Ang objective mo is to maximize z. So, ang titignan mo lang po yung huling row. Yung, no? Sa huling row, meron tayong value na 5, 12, 0, 0, 0. Hahanapin mo po yung pinakamalaki at yun ay yung 12. So, ito siya. Ang tawag po dito ay pivot column. X2 is the entering variable. Siya ang papasok. Yun po ang napaka-importante po ng pivot column.
Yan po ang i-reduce natin sa value na 001 o 010 o 100 kasi po meron tayong tatlong restriction. Matapos po ang pivot column, hahanapin po natin ang pivot row. Paano po natin mahahanap? Ito po ay i-divide mo sa entry ng nasa pivot column. So 30 divided by 0. Tapos meron ka pong 50 divided by 2. At meron kang 15 divided by 1. Hindi po kasali sa pagpipilian kung ito ay ang divisor mo o 0 o negative. Positive lang po. So 50 divided by 2 is 25. 15 divided by 1 is 15. Ano pong pipiliin? Yung mas maliit. Ang usual po na tanong, mas maliit po ba pag maximization? Pag minimization po ba mas malaki? Ang sagot, hindi po. Kahit po nagma-maximize o nagmi-minimize, parating ang hinahanap, mas maliit na ratio. Maliwanag po ba? So kung na-define na po natin kung alin ang ating pivot row, yung mas maliit na value, ibabox po natin siya. So ang tawag po dito ay pivot row. Yung variable sa left side, ayun yung exiting o leaving variable. Okay? Yung pong value na na-box twice, ang tawag po natin dyan, pivot. So bakit po natin dinefine lahat ito? So meron po tayong entering variable, leaving variable, at pivot. Remember, meron po tayong tatlong restrictions. So may possibility po tayo na ganito. Yung tatlo po. Kung tatlo po ang restrictions, ang highlight po niyan yung pivot column. Yung 12. Yan po ang highlight. Ang possibility po, kung tatlong restrictions natin, ay bubuo tayo ng 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Kung titignan nyo po ang ating table 0, ang gagamitin natin ay ito. Kasi po, nasa ikatlo row ang leaving variable, nasa S3. So, ibig pong sabihin, yung pivot natin na 1, dapat maging 1 siya, at yung value sa taas niyang pareho, dapat maging 0. So, kung titignan nyo po, yung S1, 0 na, kukopyahin na lang, kasi wala ka nang gagawin. Pero yung value na 2 sa S2 row, kailangan mo pong i-reduce siya sa 0. Ang ginagamit po doon ay ang tinatawag na Boss Jordan. Yung 1 po, since 1 na siya, wala na pong gagawin. Kukopyahin na lang. So, pupunta na po tayo sa table 1. So, gagawin po natin, isusulat natin ito na table 1. So, results of iteration 1. So, ulit po, i-start tayo sa basic variable. Okay. Yung S1 po at S2, hindi natin ginalaw, kukopyahin lang natin siya. Kung nasan po sila nakaposisyon, best na dun ilagay para hindi ka po magulumihanan. Kung masyado ka nang magaling, ay ikut-ikutin mo siya, pwede naman po. Pero, para hindi ka magulumihanan, better po kung saan mo siya pinaalis si S3, dun mo ipasok si X2. So, yan po siya. S3 leave the basis, X2 enters the basis. So, sabi po natin, kailangan ma-reduce natin siya ng 0, 0, 1. So, yung S3 na pivot row, 1 na po siya, kukopyahin mo na lang. 0, 1, 0, 0, 1, 15. Yung S1 po, 0 na siya, kukopyahin mo na lang. Now, since po ang S2 ay 2,
So, ang ibig pong sabihin, kailangan gawin mo ang pivot na 2. Tapos, isubtract mo po siya sa S2 para maging 0 po ang 2. Ang intention mo po ngayon, sa gagawin mo ay i-reduce yung 2 ng gawin mo siyang 0. So, pwede ko pong ilagay muna sa kaliwa, no? Ito yung S2. Yan po ay 1.25 to 0, 1, 0, 50. So, ang gagamitin mo pong subtrahin dyan ay yung pivot row. Dito ko po gawin, buburay natin mamaya. Ayan po ang pivot row. So, ang nasa baba po ng 2 ay 1, no? Yun yung ating pivot. So, i-multiply mo po ito by 2 para maging 2. So, magiging 0, 2, 0, 0, 2, 30. So, yan po ang isusubtract mo. 0, 2, 0, 0, 2, 30. Since ang 2 po natin ay parehong positive, mag-subtract ka po para mag-0 siya. Kasi ang kailangan mo maging 0 yung 2. So, magiging 1.25, 0, 0, 1, negative 2, 20. Ang tawag po sa procedure na yan ay Gauss-Jordan. Pwede nyo po yan idiretso dyan kung hindi kayo malilito. Pero ako po better na i-separate nyo tapos saka nyo isubtract para hindi kayo malilito. Ibig pong sabihin, instead na kunin nyo muna yung 0, 2, 0, 0, 2, 30, pwede nyo pong ipasok na minus 0, 1, 0, 0, 1, 15 multiplied by 2. Yun din po ang lalabas dyan. So ito po ay magiging 1.25. Ano ba? So ito po ay maging 1.25, 0, 0, 1, negative 2, 20. Kumpleto na po ang ating table 1. Hahanapin na lang natin si C sub J at si C minus C sub J. So, bubura po ako. Tatanggalin ko na po ito. So, meron po tayong, ano ba naman? C sub J, a big C sub J. So, ilagay po ulit natin yung contribution to profit. So, meron po tayong 12. So, ang value po natin, 180. Kung natandaan nyo po ba, sa graphical, meron tayong 180. Yan din po yun. Parang umiikot lang siya sa corner points of the feasible region. Tapos, ilalagay na po natin the small c sub j. So, ito po ay 0. Ito po ay 12. Ito po ay 0. Ito ay 0. Ito ay 12. So, C minus J, gawin na nating black para hindi siya ang pareho ng color. So, C minus A. So, meron po tayong 5 minus 0, 5. 12 minus 12, 0. 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. 0 minus 12, negative 12. So, ang ibig pong sabihin ay ito ang ating pivot column. 5, 0, 0, 0, negative 12. Since may positive pa po tayo, hindi pa po tayo titigil. Ibig pong sabihin, kailangan pa nating mag-iterate kasi may positive. In the event wala na po tayong positive sa C minus 0, ibig pong sabihin, hindi na mag-i-improve ang solution. Usually po ang estudyante iniisip, pag pumasok na si X1 at pumasok na si X2, nahanap mo na yung solution. Most likely po, pero hindi po sa lahat ng pagkakataon. May possibility po na pumasok na si X1 at pumasok na si X2 tapos lalabas pa po ang isa. So, hindi po pwedeng hulaan.
Ang titignan ay yung value ng C minus Z. No? So, ayan na po yung value natin. So, ang ibig pong sabihin ay meron pa po tayong positive, hindi pa po tayo titigil. So, ito po ang ating pivot row, pivot column. Tapos, hahanapin po natin ang pivot row. Meron tayong 30 divided by 1.25, yun po ay 24. At 16 divided by 1.25, at yun ay 16. 20 pala ito. Bakit 16? 20 divided by 1.16. Tapos meron po tayong 15 divided by 0. Hindi po siya kasali. So ulit, ang hinahanap po natin yung mas maliit na value. So ibig sabihin, ito po siya. So we now define the pivot column and the pivot row. Ang ating pong pivot ay 1.25. Nasa S2 po siya. Sabihin, lalabas po si S2, papasok si X1. No? So, kung kakasunod po ba? So, eto na po tayo, table 2, results of iteration 2. So, again, we start with the basic variable, X1, X2, S1, so, meron po tayong S1, hindi natin ginalaw. Papasok si X1. Dati na po si X2, hindi rin natin ginalaw. So, ang value po natin ng S2 ay 1.25, 0, 0, 1, negative 2, 20. Ito po siya. Balikan po natin. 1.25, 0, 0, 1, negative 2, 20. So, ang pivot po ay 1.25. Ang ibig pong sabihin, yung 1.25, ang gagawin nating 1. Yung 125 sa taas niya, gagawin nating 0. At yung 0 sa baba niya, hindi na po gagalawin kasi 0 na siya. So, nag-uumpisa po tayo lagi ng entry sa pivot at yung pivot po natin ay yung X1. Since ang objective po natin ay gawing 1.0 ang 1.25, multiply mo po ito by 1 over 1.25. So maglalabas ka po dito ng 1.000, 1 over 1.25 o 0.8. Ito ay negative 1.6. Pwede rin pong negative 2 over 1.25 at yung dulo po 16. So, lalabas po yan ay 1, 0, 0, 0.8, negative 1.6, tapos 16. Yung nasa baba pong entry, kukopyahin na lang natin kasi 0, 1, 0, 0, 1, 15. Ang tanong po, ano po ang mangyayari sa value na S1? Since yung S1 po ay 1.25 at kung titignan nyo po sa previous value ng S1, pareho din po siyang 1.25. Ito po yun. Pwede na pong yan ang gagamitin mo para isubtract kasi yung 1.0 po, para maging 1.25, i-revert back mo lang siya. So, wag mo na siyang i-revert back. Isubtract mo na lang. So, this is 1.25. This is the S1 row. 1.25, 0, 1, 0, 0, 30. So, you have 1.25. This is the new X1 row. Or ito yung dating S2 row. Ngayon ay S1 na siya. X1 na. So, tanggalin natin X1 para hindi kayo malito. Gamitin natin S2 row. Kasi yung new X1 na niya ay 1.0 na siya. Baka malito kayo. So, ito po yung old S2 row. So, 1.25, 0, 0, 1, negative 2, 20. Ulit ha, bakit ginamit yung S2? Di ba dapat ang ginagamit lagi yung pivot row? So, ang pivot row, meron na tayong value na yung X1 siya, no? Yung pivot row natin. Previously, S2 row, ngayon X1 row na siya, meron siyang value na 1, 0, 0, 0.8, 1.616. Kasi po,
1.25 ang nasa taas. So para magamit mo yung 1.0, imumultiply mo ulit siya sa 1.25. So babalik ka lang sa old equation. So huwag mo na siyang palitan. Yun na rin siya. So magiging 0, 0, 1, negative 1, positive 2, 10. Huh? So ang lalabas po rito ay 0, 0, 1, negative 1, positive 2, 10. Tingnan po lang natin kung tama tayo. So 1.25 minus 1.25 is 0. 0 minus 0 is 0. 1 minus 0 is 1. 0 minus 1 is negative 1. 0 minus negative 2 is positive 2. Then 30 minus 20 is 10. So palagay ko po, tama tayo. So we have here the big C sub j. Again, we have here 5. We have here 12. And we have here 0. So, ang lalabas po is 5 multiplied by 16 plus 12 multiplied by 15. Ito na po yung kanina natin na 260 sa graphical. So, mukhang yan na yung solution, di ba? Kasi nakikita mo na siya. So, pero hindi ka po titigil. Iti-test mo pa po siya kung tama ka. So, you have 5. This is 12. This is 0. Then you have 0.8 of 5 is 4. Then we have negative 1.6. So, pwede nyo naman pong i-compute. So, 1.6 times 5. Yun po ay 8. Tapos, meron tayong 12. So, ibig pong sabihin 12 minus 8 is 4. So, therefore, now, C sub j minus Z sub j 5 minus 5 is 0, 12 minus 12 is 0, 0 minus 0 is 0, 0 minus 4 is negative 4, and 0 minus 4 is negative 4. Now, when we try to look at the C minus 0, meron po tayong 0, 0, 0, negative 4, negative 4. So, we would have no more positive value. In the C minus 0. Therefore, table 2 is optimal. So for the decision, we would say x1 is 16, x2 is 15, z is 260. Saan po nakuha yun? Ito po oh. S1 is 16. X2 is 15. Pwede mo rin po ilagay dyan, S1 is 10. Kasi po, meron tayong S1 is 10. So, let us check. So, ang gagamitin po yung new program. Kasi equation po lahat ito. So, yung una po natin, X1, mali. 1.25 x1 plus s1 is 30. 1.25 16 plus 10 is 30. So 20 plus 10 is 30. 30 is 30. Check. So makikita po natin ano, kung mag-iba po ang value, halimbawa po may value tayo ng S1 pero hindi dyan mag-fit, may error po ang solution. Dapat po eksakto yan kasi equation po siya. 1.25x1 plus 2x2 plus s2 is 50. So 1.25 multiplied by 16 plus 2 multiplied by 15 plus 0. Bakit po 0? Kasi wala pong s2 sa basis, no? Sa table 2. Ang titignan po lahat natin ng value galing sa table 2. Kasi yun po ang optimal table. Wala po tayong S2 sa table 2. So, yan po ay 0. So, yan po ba ay 50? So, meron po tayong 20 plus 30 plus 0 is 50. 50 is 50. So, check. 3, 1, ay, ano ba? X2 plus S3 is that equivalent to 15. 15 plus 0 is 15. Therefore, 15 is 15. Check. Sino pong may tanong?
Grabe habol ng hininga. So, yung pong problem na pangalawa, tingnan ko kung pwede po nyong i-screenshot ang mga solutions para kung gusto nyo po i-review, marireview nyo po. May tanong po ba? So, yung assignment po, pwede ko naman siya i-post dun sa Moodle. Gusto nyo ba dito na lang nyo tignan? Ito lang po yung second problem natin. Yun ang gagawin na assignment. So, pagpa-practicean nyo po, susolve nyo siya, gagamitin nyo pareho po ng ginawa natin. So, wala po tayong klase sa Miyerkules, pero po pagpa-practicean nyo po siya. Kailangan pong matutunan ninyo. No? So, kung mayroon pong tanong, pwede namang mag-message. Sandali lang po kung gusto nyo para ma-screenshot nyo na. May tanong pa po ba? Ano ko na po kasi itong share screen. Isasara ko na po. Meron po bang tanong? So, wala. Sara ko. Stop ko po, Kasi gagamitin ko yung sa kabilang computer. Sa Canva. So, ito po. Yan. Yan po ang inyong pagpapraktisan. Pwede nyo Wala pong naka-share? Ano po? Wala pong naka-share screen po. Walang naka-share screen. Hindi ko ba napindot? Sandali lang po Hindi ko siguro napindot ang share screen. Sandali. Wala nga. Sandali lang po. Si-share screen ko siya. Okay. So, yan. Yan na po. So, solve nyo po siya graphically and simplex. Yan po ang pagpapraktisan ninyo. So, ano pong gagawin dyan? Isasubmit po ba yan as assignment? Hindi po. Pero, pagpa-practice problem nyo lang po siya. Hindi nyo po kailangan. Ganito lang po yon. Yan po ay practice problem. Sa next meeting po, tatawagin ko kayo para i-present nyo yung solution nyo. So ano pong ini-expect? Hindi kayo kukopya at hindi kayo magpapakopya. Kasi may responsibilidad po kayo na walang klase ng Miyerkules, para bang nagsisit work kayo. No? So, mahaba ang oras na ibibigay para gawin yung sit work. Ifo-formulate nyo, isosolve nyo sa graphical, isosolve nyo sa simplex. Hindi po pwedeng mangopya, hindi rin pwedeng magpakopya. Kayo po ay tatawagin. Hindi nyo po alam kung sino ang tatawagin. So para po makasiguro na makakasagot sa haba po ng panahon na gagawin yan, dapat po magsagot ng kusa. Ulit, bawal mangopya, bawal magpakopya. Magtsatsaga po para po matuto. May tanong po ba? Halimbawa po, sabi, ay nabigay na yan dun sa mga last batch na kakuha niyan. Kukopya na lang ako. Pwede naman po yung gawin. Pero ang tanong, kung nagkopya ka po ba, natuto ka ba? Kasi kung nakakopya ka naman ng solution sa assignment, sa exam, di ka naman makakopya. Paano yun? Ay yung pinakamalaking chunk ng grade manggagaling sa resulta ng exam. So, wag na naman po magkopya. Maliwanag po ba yun? So, sino pong may tanong? Ito po ay 5:59. Meron pa po tayong natitirang 1 minuto. Kasi baka may klase kayo. Sino po ang may tanong?
Kung wala na pong tanong, so stop sharing na po ako. So, let me end today's session. Thank you very much for coming today. See you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.